Zombie Apocalypse. Start na pala. Okay, nag-start na guys yung RV category. Hindi natin. So 5 laps lang din siguro to. Ayan guys, at nagkabalatan agad sa bandang harapan. Bumalat agad si Idol Leray. Nandun na siya. So tutukan natin sa bandang harapan guys. Ayan, nagkabalatan
guys, at paikot na sila. Nangunguna pa rin ito, naka-black na jersey, Jeffrey Garay, kakakatim kami din. So papaikot na ako pa guys. Ayan, at papaikot na sila. Andan pa rin. Bali, hindi na nga tayo sumunod sa second laps guys, at hihintayin na lang natin ulit sila dito. At pagdating ng third laps, doon tayo ulit sasama sa kanila, paikot doon sa ruta. Ano si Gopher Gold. Pangatlo si nawala si Idol. Ayun si Idol ko. Ayan, ito na po yung peloton. So iikot na sila. Guys, paikot na sila guys. Yan, nawa na pa rin ng Gopher Gold. So habulan ulit guys para sa third laps na to. Third laps na tayo guys. Ikot. Hoy, doon sa may truck. Yan guys, so paikot na sila. Paikot na ang ating mga tropa. Yan, ingat lang, dahan-dahan. Pagkatapos ito guys, mayroon pa tayong dalawang laps. Patay trappo natin ito.
fourth laps na to guys, pang fourth laps. Last two. Ayan na, at pang fourth laps na to. Guys, at pagdating namin dito sa may crossing ng Daang Kalikasan ay may inabutan na kaming mga ambulance dahil may nadisgrasya na palang isang bikers na naggagala dito sa Daang Kalikasan at hindi naman siya kasali sa ating mga tropa na nag-i-ensayo race. So napagdesisyonan guys ng grupo na itigil na lang ang ating ensayo para hindi na masundan ang nasabing disgrasya. So inuulit ko guys na yung nasabing bikers na nasangkot sa aksidente sa isang motor dito sa Daang Kalikasan ay hindi kasali sa ating ensayo at siya ay naggagala lamang dito sa ating Daang Kalikasan.